Ito mag-atros ito. Ito mag-atros ito. Bakit ka mag-atros? Yan. Sige, pare. Yan. Yan. Wala na ako siya. Hindi pare. Yan guys, nakikita nyo guys, ito yung great improvement niya. Tumatayo na siya mag-isa. Ayan. Wala na nakahawak. Ayan. This is our 14 session. Balipat bagay pare. Balipat bagay. Ayaw mo pamila pare. Ayan mo mo. Ayan. Dandang ka mo po. Dandang ka mo po. Dandang ka mo po. Okay? Dandang na tayo. Dandang. Dandang. Ayan. Nakita mo. Okay, Scott. Thank you Lord. Ano? Tama naman guys. Ayan. Yan, basta maniwala ka lang kay Mang Kepe, maniwala ka sa Diyos, maniwala kay Mang Kepe, magkakukontra, gagaling ka. O, di ba? Ako kontra.